Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mayorya ng mga PUJ drivers sa Central Luzon hindi nakiisa sa tigil pasada. Transport leader umalma sa pahayag ni Vice President Duterte na communist-inspired ang tigil pasada. Bahagi ng Jasa sa San Fernando, Pampanga, isasara matapos ang rush hour para bigyang daan ang konstruksyon ng Lazatin Flyover. Women's Month celebration sa San Fernando sa sentro sa pangangailangan ng mga kababaihan. At pangangalaga sa Abacan Watershed, layon ng TCS Clark Animo International Marathon 2023. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ilang bahagi po ng Jasa sa San Fernando ang isasara para bigyang daan ang konstruksyon ng Lazatin Flyover. At para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, kaugnay niyan, makakasama po natin live via phone patch ang ating pong kasamang si Sir Louie Clemente, ang hepe po ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Sir Louie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV 36 News. Good evening po, Ma'am Jen, and good evening po sa lahat ng taga-subaybay po ng inyong programa. Alright, Sir Louie, para po mabigyan ng gabay ang ating pong mga motorista na dumadaan dyan po sa Lazatin Flyover, may bahagi po ang isasara dahil nga po dito sa ongoing na rehabilitation ng Lazatin Flyover. Ano po yung bahagi na isasara? Yes, ma'am. As scheduled po, mamayang gabi po ay isasara ho natin yung lane papunta ho ng intersection. So, yung po mga manggagaling ng Bacolor area ay mag-turn left po sila. Bali, ang i-utilize po nilang daan yan ay yung sa Lazatin Boulevard papunta ho ng St. Jude Traffic Light area and then going to MacArthur. So, ang pagsasara po is due to the backloading po. Meron pa kasing natitirang tatlong steel decks na yun nga nakaschedule within this evening para matransport na po, may dala na po sa Bataan. So, ibig sabihin po, Sir Louie, yun naman pong nanggagaling sa Lazatin patungo ng Bacolor area, yung bahagi pong iyon ay maari pong daanan. Wala pong magiging problema yung ating mga motorista. Yes, ma'am. Bali, yung lahat po ng direksyon ay open siya. Except dun sa nabanggit ko, yung lane na nasa harapan po nung CG Garcia building po. Yun lang po ang isasara dahil nga po isasakay na sa mga truck yung mga steel decks. So, since our utmost concern is safety, so kung kaya't isinasara ho natin siya, full closure ang ginagawa natin. In such a way na, siyempre po, mas maganda rin ho yun para mapabilis din naman ho natin yung pagtanggal ho ng mga steel decks. Base po dito sa schedule of works na ipinost din po sa Facebook page ng CPOSCO, nagsimula po nitong March 4, araw po ng Sabado, merong pong isinagawang dismantling dyan ng girders. Kumusta po, Sir Louie, yung naging flow ng traffic? Kasi tinitingnan ho ninyo dahil in-implement after rush hour. Pero sa akin pong obserbasyon, dahil ako'y laging dumadaan pa rin dyan, kahit po after rush hour na, nakikita pa rin ho natin na merong build-up pa rin ng traffic. Kumusta po so far yung naging sitwasyon noong Sabado? Yes, ma'am. Yung pong schedule na yun, bahagi po siya ng naging usapin ho natin with our provincial governor, Governor Dennis Delta Pineda, na talaga pong kailangan magbigay po ng 1 week schedule ahead of time mga ating contractor. Kung kaya po yun po yung ating ay pinapalabas po sa ating Facebook page. So nakita naman ho natin effective siya. Now with regards to the existing traffic condition, especially during the daytime, nakakaranas pa rin ho tayo ng light to moderate traffic condition, specifically po yung nanggagaling po ng Bacolor. The reason behind
dahil nga po, pagdating nga po dito sa may harapan ng CG Garcia at saka Fortune, one way lang po siya. So nagkakaroon tayo ng bottleneck doon. As a result, kakaroon ng mahabang queuing from Bacolor po. The rest of the direction, medyo mabilis naman po. Yun lang po ang problema natin sa kasalukuyan. It is, kumbaga, mas mainam na po yung ngayon na naturally po on all directions talaga yung volume. Ngayon po ay iisa na lang. Makibalita na rin kami, Sir Louie, hingi po kami ng update ngayong araw na ito as we speak. Kumusta po yung sitwasyon ng trapiko dyan sa area na yan? Nakatulong po ba yung hindi pagpasok ng mga estudyante, no, at pagsastrike ng ilang mga jeepney drivers, no, sa sitwasyon po ng trapiko dyan po sa Lasatin? Yes ma'am, definitely po nagkaroon ng kabawasan yung ating public transport. Nagkakaroon din ng volume dito sa ating old road dahil lahat po doon sila nagpupunta. So mas mainam po kumbaga may scatter ho natin yung bilang ng mga sasakyan na hindi ho sila dapat mag-concentrate sa isang alternate road dahil ganoon din po ang mangyari kung lahat po sila ay lilipat doon. So makaka-experience pa rin sila ng heavy volume of traffic. So base ho sa pagmo-monitor ho namin, mabilis naman ho yung sa JASA. If you're coming from Bacolor, mabilis naman po yung pagdaloy niya. Siyempre po, naiba naman po siya pagdating nung normal days. Of course kasi merong activity sa kasalukuyan. Pero habang tumatagal po, no, sa pagdaan ng araw, asahan din po natin, Sir Louie, no, na magkakaroon din ng pagbabago. Dahil nabanggit nyo nga po, depende kung saang area yung gagawing trabaho ng contractor. Tama po ba? Exactly, ma'am. Like for example, this coming day, medyo makakaranas tayo ng magaan na daloy ng trapiko niyan dahil nagre-ready pa lang naman sila doon sa mga ilalagay na steel deck. Once na natanggal na po yung sa nakababa dito sa may harapan ng CG Garcia, by tomorrow po magiging passable na po lahat ng lanes. So expect po tayo na 2 days, 3 days, baka sakali ho. But after that, pag dumating na ho yung mga bagong steel deck, then makaka-experience na naman ho tayo ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Sir Louie, ito pong construction naman, base po sa obserbasyon ho ninyo sa takbo ng trabaho, no, ng contractor, mas mapapaaga ho ba yung pagtatapos nitong proyekto na ito, yung rehabilitation na ito? Base po doon sa ibinigay nilang work schedule sa amin, mukhang mapapaaga po. Of course, siyempre nakatutok po tayo dyan, kasama na ho natin ng pamahalaang lokal at saka po yung provincial government. Kung kaya't upon coordination naman po sa ating proponent, ginagawa naman ho nila yung kanilang
makakaya upang mapabilis. Kaya lang, yung sa amin po kasi minomonitor din ho namin, syempre, our concern also is safety. So, nakatutok po talaga kami. Pero as projected, mukhang mapapaaga po. Wag lang mag-iiba yung weather condition, baka sakali yung mapaaga na matapos po yung flyover. Alright, baka meron pa po kayong dagdag paalala sa ating po mga motorista. Sir Louie, go ahead po. Yes po, muli po, di po kami nagsasawang humingi ng paumanhin sa dulot na trapiko po ng ating activity dito sa Lazatan flyover. And a piece of advice po, kailangan magdagdag po ng 30 minutes to 1 hour po sa kanilang mga pagta-travel po, especially if they are coming from Bacolor and nearby towns po. So yun lang po, at saka syempre dagdagan po yung pasensya sa daan at saka disiplina. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Mag-iingat po kayo, Sir Louie. Thank you very much, Ma'am Jen. Thank you po sa CLTV 36. Mga kariyon, si Sir Louie Clemente ang hepe po ng CPOSCO. Dumako po tayo sa ibang balita. Nananawagan ngayon sa lokal na pamahalaan ang mga jeepney driver at operators na hindi nakiisa sa transport strike na bawiin na ang suspensyon ng klase maging ang pagbibigay ng libreng sakay. Apektado raw kasi ang kanilang pasada ngayong walang mga estudyante sa kalsada, gayon din ang pagsakay ng iba sa mga sasakyang handog ng mga LGU. May ulat si Paulo G. Santos. Hindi nawala ang pila ng in-city route jeep sa Bayanihan Terminal dito sa Angeles City umaga nitong Lunes, March 6, 2023. Ito ay sa kabila ng unang araw ng nationwide transport strike na itinulak ng ilang transport group upang tutulan ang PUV modernization program ng pamahalaan. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Samahan ng Tsuper at operator tutol sa Pace Out o Stop at Confederation of Passenger Transport of Central Luzon o CPTCL, wala pa sa kanilang opsyon ang tigil pasada. Ongoing pa raw kasi ang legal battle ng kanilang grupo kaugnay ng planong pag-pace out ng gobyerno sa mga traditional na jeep. Yung sa Central Luzon pa lang po, jeep, may 30,000 na, hindi pa kasama yung may 2,000 UB Express, school service, mga TODA, lahat ng moda ng pampublikong sasakyan. Nandito po sa kasapian natin na kung saan naniniwala sila sa ating liderato na hindi naman dapat sa kalsada mo ingin kasi binatas po yan eh. Pag binatas yan, dapat tapatan mo rin ang batas. Paglilinaw ni Yumul, bagamat hindi sila sumali sa tigil pasada ay nananatiling kontra sila sa PUV modernization program. Sa ngayon daw ay binibigyan lang nila ng pagkakataon ng gobyerno na tuparin ang ipinangakong pagdaraos ng konsultasyon sa kanilang hanay. Dapat din daw pag-isipang mabuti ng pamahalaan kung posible at doable ang proseso ng PUV modernization lalo't sa halos 6 na taong rollout nito ay maliit na porsyento pa lamang ng transport sector ang nakapag-comply sa mga rekisitos. Kung gusto nyong yakapin namin yung PUBMP, kahit walang konso, yung individual nga namin hanggang ngayon, si Yari ng Kalsada, buhay pa eh. Bakit? Hindi mo ba pagmamalasakitan yun sa'yo? Bakit kailangan i-monopolize nyo under one franchise, korporasyon man yan o co-op? Kaya tinututulan namin, pinai-scrap namin itong PUBMP na kung saan ang konso namamayani pa rin. O 60% ang nag-konso, tama, 60%. Dahil tinakot nyo, hindi na makakapag-renew. Tignan nyo yung 60% na nag-konso. 6% pa lang ang nakapag-comply sa OFG compliant unit. Ibig sabihin, wala pang 10%. Out of 200,000 unit, 8,000 pa lang sa loob ng 6 na taon. O, sige nga, magmatuwid nga kayo ngayon. Ayon kay Nash Talipasan, Regional Director ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Central Luzon, walang nangyaring pagkaparalisa ng transportasyon sa ating rehiyon ngayong March 6, batay sa kanilang pagmomonitor. Sa buong bansa, tanging 5% lamang daw ng transportation sector ang nakiisa sa tigil pasada ayon sa LTFRB Central Office. Ano ho yung assurance ng ating mga kababayan na sa mga lalong-lalo na ho sa mga manggagawa, mga commuter, oras na sila ho ilumabas sa kalsada, 100% sir, malinaw, meron ho silang masasakyan ngayon, tama ho ba? 100% po. Mula pa nung last week ay kinausap natin ang lahat ng mga sektor ng
transportasyon, lalo na po yung mga leaders, Amokano Federation. Example po yung Federation ng Transport Cooperatives and Associations dito po sa Tarlac, sa Pampanga, sa Bataan, sa Aurora, sa Nueva Ecija at sa Bulacan. Lahat po ay nakakausap natin ng diretso at sila po ay nagbigay ng assurance. Sa katunayan, maski yung pinlano nila noon na sila ay magtataas ng plaka upang ipahayag ang kanilang inaing, ay tumalima po sila sa ating pag-usap na huwag na lang po idaan sa kalsada. Pwede naman po natin pag-usapan at iparating sa kinauukulan. Samantala, umaapela naman ang presidente ng Checkpoint Holy Angel University Jeepney Operators and Drivers Association na si Edwin Abenoja kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin ng Angeles City. Bagamat pumasada sila sa unang araw ng dapat sanay transport strike, matumal naman daw ang kanilang kita, bunsod ng suspensyon ng klase na ipinatupad ng city government. Amin lamang po kahilingan sa ating mahal na mayor ay kung maaari pong ilit na po yung paglabas ng mga bus upang maging libreng sakay para sa ating mga kababayan. Kami po ay handang tumulong sa ating lungsod at kami po ay hindi titigil na mamasada upang mapaglingkuran din po ang ating mga mananakay. Kinumpirma naman ni IC Calaguas ang chief tactician ni Mayor Pogi Lasatin na mananatili ang suspensyon ng klase na ipinatupad ng city government. Batay sa EO number 10-2023 ni Lasatin, tatagal hanggang March 10 ang suspensyon ng in-person classes. Mananatili rin umano ang 10 bus units na kinontrata ng LGU para magbigay ng libreng sakay sa mga commuter sa Angeles mula alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hati ang saloobin ng ilang driver at operator sa lungsod ng Mabalacat sa Pampanga kaugnay ng hindi pagsali ng kanilang hanay sa tigil pasada. Ang PNP Highway Patrol Group nagbantay din sa pag-aakalang may mangyayaring harangan sa mga pumapasada. Si Paulo G. Santos ang may exclusive report. Dito sa kahabaan ng MacArthur Highway sa San Francisco, Mabalacat City, Pampanga, matatagpuan ang headquarters ng Piston Rama, isang samahan ng mga PUJ drivers and operators. Sa unang araw ng dapat sanay pambansang tigil pasada, kapansin-pansin ang pagpwesto ng mga tauhan ng PNP Highway Patrol Group sa mga nakatipong driver. Batay daw kasi sa kanilang intel report, hinaharang ng mga hindi pumasada na miyembro ng Piston ang kanilang mga kasamahang hindi nakikiisa sa transport strike. Pero paglilinaw ng presidente ng Piston Rama na si Rodolfo Sicat, hindi sila local member ng pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o Piston na nakikiisa sa tigil pasada. Iba yung piston Rama at piston. Aminado naman si Sicat na hati ang saloobin ng kanyang mga kaasosasyon kaugnay ng hindi pakikiisa sa strike. Anya, ang isang dahilan ay ang nalalapit na halalan sa kanilang grupo. Na ako, kaya nangyayari yung ganyang merong, ano bang tawag dito? Parang namumulitika. Meron kami kasing nalalapit na eleksyon dyan sa March 25. Kaya yung mga ginagawa ko parang sinasabotahe. Tulad nung meron akong narinig dyan. Hindi ko raw ginagampanan yung patungkulan ko. Bakit hindi ko ginagampanan? Lagi akong kasama ni Kadan. Ako ang laging kasama sa pinaglalaban ni Kadan Yumol. Ang gobyerno naman, lahat ng hiling ni Kadan sa LTFRB, sa DOTR, halos binigay na yung gusto namin. Kabilang sa dismayado sa desisyon umano ng asosasyon na pumasada ang driver na si Jason Rodriguez. Kung siya raw ang tatanungin, dapat makiisa sila sa transport strike dahil ang inilalaban ng ibang grupo tulad ng Piston ay para rin sa kapakanan na gaya nilang driver. Ayun nga sir. Sabi nga ng presidente namin, mapasada kami. Parang hindi kami kasali sa Pistorama, di ba? Parang ganun yung nangyayari. Kaya nga sabi ko, ba't ganun yung decision ng presidente namin? Diba? Dapat kapag nag-decision yung pinakataas ng Pistorama, kasali kami.
So, dismayado po kayo, sir? Oo. Sobra, sir. Dapat kasali lahat. Samantala, batay sa paragraph 3 ng Certificate of Public Convenience to Operate Public Land Transportation Services o MC number 2011-004 ng LTFRB, labag sa batas ang pangharang ng mga pumapasadang jeep. Cancellation of the authority to operate ang posibleng pinakamabigat na parusa sa mapatutunayang gumawa nito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, Hatinto. Communist-inspired. Ganito po ay nilarawan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ang ginagawang tigil pasada ng ilang miyembro ng transport sector sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito'y matapos ipahayag ng ACT Teachers Party List ang kanilang pagsuporta sa panawagan ng mga jeepney driver at operator na huwag silang tanggalan ng kabuhayan sa pamamagitan ng pag-phase out sa mga traditional jeep. Ayon sa pangalawang Pangulo, walang kabunuhan ang ideolohiyang sinasang-ayunan ng ACT Teachers na pawang isinusulong umano ng CPP, NPA, NDF. Nais din daw kasi ng ACT na manatiling uneducated o walang access sa edukasyon at mahihirap ang mga kabataan. Buwelta naman ni Dan Yumol, ang chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon at samahan ng mga tsuper-operator tutol sa phase-out o stop, hindi na bago ang red tagging na pinasinimulan ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung pagbabasihan umano ang merito ng ipinaglalaman ng mga kontra sa PUV Modernization Program, mababatid ng pangalawang Pangulo na atrasado ang naging programa ng kanyang ama dahil sa maling estratehiya. Sa aking sariling opinion po, pananaw, hindi po ata tamang tawagin tayo ng ganon. Kasi as earlier, sinabi ko rin kay Regional Director NAS ng LTFRB Region 3, hindi ko wala ngayon sa kalsada itong mga driver namin, isusumons natin o tatawagin natin ganyan yung iba. Kaya pumarada ang jeep, may personal na dahilan. Yung iba, kaya hindi lumabas, may free shuttle si Mayor. Wala rin mangyayari sa pasada niya. Yung iba naman, lantarang sumama sa transport strike dahil pinoproteksyonan nila ang kanilang hanap buhay. Kasi mawawala na nga naman kami sa kalsada dahil itong phase out na pinatutupad. Siguro po, Madam Sara, meron po tayong mga Senate hearing na ginagawa, congressional hearing, LTFRB dialogue, pakialaman na po natin itong PUBMP kung ito po ba makatwiran o hindi. Gumawa na po tayo ng batas na i-revisit dapat to kasi matagal na po namin panawagan yung panahon pa po ng tatay nyo, Pangulong Digong, na kami talagang gusto naman namin pero hindi talaga kaya. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, bukod sa mabuting epekto ng sports sa pangangatawan, kinikilala rin daw ng Department of Education ang mahalagang papel ng palakasan sa pagtitiyak na mayroong malusog na pag-iisip ang mga kabataan. Dito pong Sabado, opisyal nang sinimulan ang Pampanga Schools Athletic Meet, isa sa mga akbang patungo sa palarong pambansa. May ulat si Felix Barrios. Kasing init ng sikat ng araw ang tindi ng determinasyon ng mga batang atleta na kalahok sa Pampanga Schools Division Athletic Meet o PASDAM. Ginanap ang opening ceremony sa Brenziguiao Convention Center and Sports Complex sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Sabado, March 4. 6 na kupunan sa elementarya at 6 na kupunan sa secondary grade levels ang nagtagisan ng galing sa iba't ibang sports tulad ng volleyball, athletics, basketball, chess at iba pa. Ayon kay Sammy P. Sampang, ang Chief Education Supervisor ng Department of Education Region 3, ito ang daan na kailangan tahakin ng mga batang atleta patungo sa palarong pambansa. Sa palarong pambansa, nag-umpisa yan sa local meets. Tulad nito, pagkatapos ng PASDAM, ay meron tayong tinatawag na Central Luzon Regional Athletic Association meet na yung mananalo dito sa PASDAM ay maglalaro sa Claraa at yung mananalo sa Claraa ay maglalaro naman sa palarong pambansa. Pagbabahagi ng mga kabataang atleta, paraan ito upang maibalik at higit na paghusayin ang kanilang angking galing sa napiling sport. It's been 2 years ago na bumalik po yung dating paglalaro po namin na yung mga hilig po ng mga kabataan ngayon is yung sports po. Minsan po nawawala po yung mga stress namin from academics and then nakakabigay po to ng friendship to the other school and to our teammates po. Si Hannah Zechariah Ibe, 8 taong gulang, ang isa sa mga pinakabatang kalahok sa PASDAM. Hindi lamang ang paglalaro ng chess sa kanyang murang edad ang layunin, kundi ang magkaroon daw ng mas maraming Friends. Ayon pa sa DepEd, hindi lamang umano physical benefits ang makukuha ng mga batang atleta sa paglalaro ng sports. Naniniwala po kasi tayo sa academe na hindi lamang intellectual yung ating pinapalakas. At naniniwala tayo na ang isang bata na may malakas na pangangatawan ay magkakaroon yan ng malakas at malusog na isipan. Kaya po, binabalanse natin yung pangangatawan ng bata sa pamamagitan ng sports para maging malakas siya at tuluyan maging matalino din. Ganito rin ang pananaw ng mga guro na umantabay sa kanilang mga estudyante. Galing yung pandemic, no? So yung mga bata na-stuck lang sa mga bahay. Kailangan ilabas naman yung kanilang ibang talent para sa ganun magpaalis din ng stress sa kanila. Samantala, ang mga palaro ay gaganapin sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga, kabilang na rito sa Brenziguiao Convention Center, mga tanggapan ng DepEd at mga eskwelahan sa lalawigan ngayong linggo. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Umabot sa halos 5,000 runners ang nakaisa sa ginanap na TCS Clark Animo International Marathon 2023. Isa po sa biggest running events sa Clark, Pampanga. Bukod sa pagtakbo na maganda para sa kalusugan, nakatulong din ang mga nakilahok sa pangangalaga ng kalikasan. Ang proceeds kasi ng nasabing kaganapan ay mapupunta sa reforestation ng Abacan Watershed sa Angeles City. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. Green Run for the Green Cause. Ito ang naging tema ng ginanap na TCS Clark Animo International Marathon, isa sa biggest running event sa Clark, Pampanga nitong linggo, March 5. Bukod kasi sa pagkakaroon ng active at healthy lifestyle, ang sporting event na inorganisa ng De La Salle Alumni Association o DLSAA Pampanga Chapter ay naglalayon ding makatulong sa pangangalaga ng Abacan Watershed sa Angeles City katuwang ang Araw ACI. Ever since, I think we are the longest running and the biggest running event in Clark, and yet we are, I think, the only non-profit marathon, no? So probably that's one of the reasons why we started in 2009, so it's our 14th year. Probably that's the reason we're still here, because I think it's good karma, no? Because it's non-profit and we're spending the proceeds well, no? We're, again, this year's beneficiary is the Angeles City Watershed. Okay, but we also give to La Salle Botanical Gardens in Alvera, Porac. Yeah.
Humigit kumulang 5,000 runners ang dumagsa sa Clark Global City upang makiisa sa layunin ng nasabing aktibidad. Hopefully this would continue. This stopped for I think 1 year or 2 because of the pandemic, and now that it's back, we hope that it continues to do this event every year so that we could help more and of course entice everyone to run. Tradition every year na I'm supporting a specific organization para makatulong din, and at the same time parang ito ang isang opportunity para ituloy yung advocacy na yon, and at the same time parang nakatulong ka na, you are being healthy as well. Parang merong fulfillment na magra-run ka at the same time ay magiging participative ka doon sa kanilang advokasya. Matatandaan nitong Nobyembre ng nakaraang taon, inilunsad ng Clark Animo Kickstart Run bilang paghahanda sa idinaos na mas malaking marathon. At ayon na rin kay Aris Patawaran, ang chairman ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, maraming naingganyot na kaisa sa kanilang hangaring mapangalagaan ang kalikasan. Siguro dahil sa advocacy namin, nakikita nila na hindi naman kumikita tong mga to. So siguro gusto rin nila magbigay. That's why they continue to patronize this run. No? Hindi lamang mga individual at grupo ang nahikayat na lumahok sa advokasya ng sporting event, kundi maging ilang malalaking kumpanya, kabilang narito ang Tata Consultancy Services Philippines. Yes, so we've partnered with Clark Animo since 2016, and we do this not just to support the sporting event, but to actually also support their advocacies, which is the reforestation of the Abacan Watershed Project. And this is very much aligned with our corporate sustainability and environmental values. Samantala, patuloy umano ang gagawing hakbang ng samahan upang mas mapalawak ang bahagi ng Abacan Watershed na sakop ng kanilang programa. We will continue to support the watershed of Angeles. No? Now kasi we sponsored 1 hectare para sa reforestation. But I think we will expand this to 5 hectares o hanggang 10 hectares hanggang kaya namin i-sustain. No? Kasi ito, hindi naman one-time event lang eh. It has to be sustainable. So we're doing this on a long-term basis na we're partnering with Arao Foundation para sa watershed nga ng Angeles City. Bukod sa running event, isang golf cup din ang ikakasa ng asosasyon ngayong 2023. We are launching the Brother Andre Gonzalez Golf Cup this year. No? So we're getting into golf, no? More matured sports aside from this. No? But again, we're open to any, because we're into physical activities. No? Again, advocacy rin namin yung healthy lifestyle. Ako si Liana Canilao, taga rito. Kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Dalawang magkapatid na sangkot di umano sa pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot sa Capas Tarlac, Biyernes, March 3. Kinilala ang mga suspect na sina alias Albert, 45 years old, at alias Joseph, 47 years old. Na-recover mula sa kanila ang 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 89,700 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kinaharap ng magkapatid na suspect. Inilatag na ng city government ng San Fernando, Pampanga ang serye ng mga aktibidad para sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso. Sa sentro umano mga ito sa pagtugon sa pangailangan ng mga kababaihan sa lungsod. Makibalita tayo kay Angelica Cara. Fernandina, kaya gape ka, kaya beka. Ito ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Mga Kababaihan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Lunes, March 6, nang isa publiko ng city government ang kanilang mga inihandang aktibidad para sa month-long celebration sa pangunguna ng Gender and Development Office o GAD. Layunin umano ng pagdiriwang na bigyang pagkilala ang mga kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan, gayon din ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Ayon kay Mayora Vilma Caluwag, ang kauna-unahang babaeng alkalde ng San Fernando, malaki na ang pinagbago ng sitwasyon ng mga kababaihan noon kumpara ngayon. Etamo mo po rin na king katamong pamibale-bale, etamo mo po boss king pamibale-bale, tamo ning minsan talagang maging boss tamo king niyayaliwang bagi. Niya po. At aminanda po at alireng lalaki niya po. Ede po kakalingwan itang kesabyan na tutuya na in every man's success. It's because there's a woman behind. Tutuya po ito. Kabilang sa mga programang inihanda, ang Zumba Marathon, dental at medical booth, pampering services, training sa cassava processing, cervical cancer awareness and screening, colon cancer forum and screening. Magkakaroon din ng Women's Summit at production exhibit. Yung pinaka-highlights ng Women's Month celebration tamo this year is ito pong Women's Summit. Kaya ito pong Women's Summit, we invited different sectors representing their sectors na mga kababaihan at mula ka rin pakibalwan tamo po na ano talaga itang existing problem da pareng kababaihan. Magkakasari ng information dissemination upang mas maintindihan ng mga kababaihan ang kanilang karapatan alinsunod sa RA 9710 o ang Magna Carta for Women. Paiigtingin naman na lokal na pamahalaan ng Women's Desk na makatutulong sa mga kababaihan na kailangan ng assistance sa barangay level. I-encourage ang lahat ng barangay na meron ding Children's and Women's Desk. Kasi nga po, para doon sila muna pupunta kung meron silang problema. Okay, sinusuportahan po yan ng Sur Optimist. Makikipagtulungan din ang city government ng San Fernando sa iba't ibang mga ahensya upang maging matagumpay umano ang month-long celebration na magbibigay ng pagpapahalaga sa mga kababaihan. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang art exhibit ang isinasagawa ng ating kabalen na si Donna Sarmiento Camaya bilang pagbibigay pugay sa buhay, tagumpay at kabayanihan ng mga kababaihan kasabay po ng pagdiriwang sa Women's Month. Pinamagatang The Fight Was Won, a tribute to Dane. Ang exhibit na alay din ni Camaya sa kanyang anak na si Daniel na isa ring artist na namayapa na noong 2021 dahil po sa chronic kidney failure. Tapos sa nasabing exhibit, Good morning, good afternoon, good evening to all inventors and all the watchers of this video. Ang kikitain These are rito ay mapupunta sa hemodialysis patients ng Our Lady of Mount Carmel Medical Center at sa napiling charity institution ng Clark Marriott Hotel. Maaari pong bisitahin ang The Fight Was Won, a tribute to Dane sa Clark Marriott Hotel hanggang March 31. Opisyal naman itong pasisinayaan sa March 8, 2 p.m. kung saan ipagdiriwang din ang Araw ng Mga Kababaihan. Samantala, taong 2021 ang kilalanin ng Filipino Inventors Society of the Philippines si Donna Sarmiento Camaya bilang Filipino inventor and only acrylic on tissue artist sa buong bansa. Na inihandahin nila yon. So sana po lahat ng art lovers, art enthusiasts, yung mga gustong makakita ng ibang art, unique, elegant, tsaka exciting po. Makikita niyo po yung ating life's trials, challenges, pati na po ang victories ng buhay namin. May kwento po kasi ang paintings na to. So sana po, inaanyayahan ko po kayo lahat po kayo sa Clark Marriott Hotel. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto sa buong Luzon, kaya po ang lugar ng Eastern Visayas at Caraga ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line. Samantala po ang Quezon kasama po ang Bicol region, magiging maulap din po ang papawirin na may mga pag-ulan, dulot po ito ng northeast monsoon o amihan. Sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide. Samantala po ang Metro Manila at Western Visayas at kasama na rin po ang mga natitirang bahagi ng Luzon, pati po ang Pampanga ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din na may mga inaasahan din po mga mahihinang pag-ulan, dulot naman po ito ng amihan o north monsoon. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Mayroon lamang pong inaasahan mga kulo-kulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So yung mga naaapektuhan po ng localized thunderstorm ay posible din po ang flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat din po natin mga kababayan na maapektuhan yan. Pinag-iingat po ang lahat. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyo pong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners.
Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.